Hello guys, I'm here at Bayambang, Pangasinan, and at my back ang estadyo ng St.Vincent Ferrer. Pinayagan tayo makapasok dito sa loob kasi nag-shoot tayo ng face shield, face mask. So guys, yun po yung kanilang requirement dito. Bago kayo pumunta, magdala po kayo ng sarili nyong face shield and face mask. Century, here you can see the San Carlos Central Terminal, Anthem. Lakas yung pagbumadyak ka. Lakas yung pagbumadyak. Ilan taon na kayo? Bayambang kayo. Pareho tayo. Okay. Kalo kayo ng Kalasyaw. Pascal si Bayambang. Trinx din pala yung gamit nyo eh. Anong model yan? Anong model lang lang yung bike niya? Trinx din eh, no? Bago o... Yung anong model yan? Model? 2015. 2015 pa? 5 years na po. Tagal lang. Ayos ano? Sa akin bago lang, 2 months pa lang. Oo. Trinx Elite X7. Ayos naman ang tsura pa, maganda pa. Samahan niyo ako.
Bayambang, Town, Pangasinan. Kasama ko yung tropa ko, si Emma ko. Yan. Ganda ng lugar nila, talagang malaki yung lugar. Nagulat ako kasi wala ko yung Bayambang, maliit na town lang eh. Pero malaki pala. Panalo. Parang San Carlos City na yung ano na, yung style ng lugar na to. Mamaya video din natin yung ano, yung park nila. Oo. Puntahan natin. Ayan, ganda po ng bike na kasama ko rito ni Kari Koy. Luma yung bike eh. Oh? Ito niyo yan, Elbrus. Si Mano Elbrus, Paxter. Paxter, Elbrus pala ko. Elbrus yung model ano. Ito yung magandang model ng Paxter. Oo. Pero may high-end na yan, sa bago. 7.1. Talagang ano na, modified na rin yung kanyang ano, sakto. Pinalitan mo rin sakto ito? Anthem pa rin? Oo, nakalit siya. Ito na yung pinalitan mo, Anthem car. Sige, punta natin yung bike shop. Puro hangin na? Ito yung balon Bayambang. Ganda ng lugar? Malinis, malawalat, malaki yung kalsada, masarap mag-bike. So recommended sa mga nagbabike talaga yung lugar na to. Kaya maraming pumupunta eh, no? Ito lang dahil sa pandemic kaya medyo hindi natin napasok yung St.Vincent Ferrer. Pero kailangan ng facial lang. Kailangan ng pala ng facial. Mamaya kailangan ng facial para makapasok. Para makapasok daw, sabi ng aking parikoy. Magaling sa loob. The first time ko pumunta dito sa Bayambang, 3 years na ako sa Dagupan, hindi ko pa rin nabibisita yung parikoy ko, kasama ko sa Saudi. Shoutout sa mga kasama namin sa Saudi, si Parambal, Badrappers team, Marvin, Randy, si Robert, Yabal, si Paring Edwin, Derwin. Yan. Paring Budoy, nandiyan ka na. Punta ka na rito, taga-La Union ka lang eh. Ano lang siya, hindi. Ano lang siya. Pangasinan na asawa niyan. Oo, ang alam ko kayo nasa La Union. La Union. Paring Budoy, papasyalan ka namin. Puntahan ka namin, puntahan ka namin sa La Union. Papadya kami dyan. May bike lang, pupuntahan ka namin. So, mamamasal pa tayo dito ngayon sa Bayambang. Bike shop, puntahan namin. School. Yan, sige. Tapos, bahay, yan. Punta natin yung bahay niya para makapagano. Kahit tayo ng masal na bululok. Yun. Tingnan natin yung specialty ng Bayambang. Sigurado. Ito ang gusto ko sa Pangasinan. Napakadaming pagkain. Grabe. Sana makapunta rin sa amin sa Dagupan. Magbibisa na. Yung mga uwi sa galing abroad. Ayan, yung mga galing. Pasal kayo dito. Good morning guys. We're here in Bayambang. Punta natin yung Abyss Bike Shop. Hindi lang pareha. Sige lang. Ayan. So, lilipat pala yung kanilang shop dito sa plaza. So, may plaza na malapit. Yung September 3 daw yung opening. Chat na natin yung kanilang shop bago sila lilipat. Morning kuya. Ayan. Naka-vlog tayo YouTube. Ayan. Buhay sa Labaria sir. Yung mga stock po nila, hindi pa daw nila kaya medyo nabukasan na ng So, abangan natin yung paglipat ng Abyss Bike Shop doon sa malapit sa plaza. Sayang, wala silang mga masyadong nakabiskin.
bayan ng Bautista. Ito lang Pilipinas na naging liriko sa wikang Espanyol ng himno nasyonal Pilipinas. Ngayon pambansang awit ng Pilipinas, alat-alat sa pahayag sa independensya September 3. September 3, 1899. Grabe, tagal na. 120 rin na. 120 years ano? Nakita mo, ito yung original. Yan yung original na ano. Na pinagsulatan niya. Yan yung Espanyol. Matula. Matula. Oo. Diyan ipinis yung ano. Kurang kita dyan. Sige, saglit. Videoan ko lang tong. This is the original lupang hinirang in Spanish. Okay.
here at Bayambang, Pangasinan. And at my back, ang estadyo ng St.Vincent Ferrer. Pinayagan tayo makapasok dito sa loob kasi nag-shoot tayo ng face shield. Face mask. So guys, yun po yung kanilang requirement dito. Bago kayo pumunta, magdala po kayo ng sarili nyong face shield and face mask. Kaya para kayo makapasok. So today is August 29 and 30. So kasama ko po yung kaking pare ko, si Manuel Tinko. Dati ko pong kasama yan sa work sa abroad. And sinamahan niya ako dito sa Bayambang. Ayan, napakaganda po ng lugar. Talagang magugulat ka sa itsura. So malayo, kala mo maliit lang, pero pag nandito ko na sa mismong estatwa niya, talagang napakataas. Ang laki. So ito yung Guinness World of Record. Highest tallest structure in the world. Made by bamboo. Yan. Carbonized bamboo. So napakaganda ng ano niya. And the surroundings maganda rin. Malinis, malaki. Perfect para sa mga family bonding and vacations here sa Pangasinan. Yan. Sa mga bikers natin, mga kasama natin kapadyak, maganda rin pumunta rito. Malamig yung lugar, yung panahon kasi mataas na tong lugar eh. Mahangin. Ganda ng mga halaman, no. Mga days sa Saudi, parang nasa Saudi lang tayo. Oo nga, may mga ano pa. Parang nasa Saudi lang kami, mga days. Mga days na 3. Oo. Nakakamiss ng Saudi ah. Nandito pala sa Pangasinan, Bayambang. Ganda oh. So ito yung aming gamit, yung aming mga bike ah. Oh. Baxter and Trinx Tandem. Ito yung kanilang chapel, St.Vincent Ferrer Prayer Park Chapel.